Ilang araw na lamang ay 2021 na. Parang ang bilis ng oras. 2 taon nang lumipas simula nung hawakan kong kamerang to. At dahil dito, marami akong pinagdaanan. At sa aking paglakbay, marami akong nakilala. Mga taong napakabuti ang puso at tumulong sa akin na lumaki sa larangan na to. Bihira lang ang mga ganitong tao, kaya ang likha kong to, inaalay ko para sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat dahil sa bawat araw na binigay, naramdaman ko kung paano mabuhay. Yun. Wow, good afternoon everyone. Good afternoon Jay. How are you doing? Good afternoon everyone. Good afternoon. Okay lang daw. Ito, gising lang din. Alam mo na, dito sa Spain. That's great. It's okay right here as well in Manila. Mhm. So Jay, so last time, di ba, yung episode number 1 natin, so we talked about, anong topic natin yung pinakauna? Last time yung pinag-usapan natin kung anong camera ang bagay sa'yo, sa user na ano. Which camera is for you? So, yung natatandaan ko during the last time, di ba, Jay, let's have a quick recap. Yung natutunan natin yung last time is that yung camera, di ba, at the end of the day, it will just be a tool for you to use. At the end of the day, ikaw pa din yun. I mean, ikaw pa din yung gagawa nung, di ba, you have to be creative kung paano mo gagamitin kung anong resources na meron ka. But definitely, if you have that, sabihin natin, financial resources,
to purchase or to buy yung mga magagandang camera talaga dun sa purpose na gusto mong ma-achieve, then do it, di ba? Exactly. Oo, Doc. Tama. Especially if you are an enthusiast pagdating, di ba, sa photography, pagdating sa filmmaking, then you have to invest, di ba? Yun yung sinasabi natin. Kasi that's where you can find, sabihin natin, kumbaga additional happiness dun sa ginagawa mo. Mas ma-achieve mo yung gusto mong ma-achieve with the additional features ng mga camera or ng mga, sabihin natin, technology that you can afford. Tama. Oo. But it will not, sabihin natin, it will not stop you dun naman sa mga, sabihin natin, if you don't have that, much resources at this point, then you can, maximize kung ano man tool na meron ka at this point. Sabihin natin yung smartphone. So you can do a lot of practice muna before you purchase yung, di ba, yung sabihin natin, mas sophisticated na mga tools that are out there, so that at least you can, sabihin natin, matimpla-timpla mo muna, Jay, di ba, kung ano yung something na babagay sa'yo and ano talaga yung gusto mo maging purpose, because sometimes we just buy a lot of things tapos maya-maya hindi naman pala natin gagamitin or Hindi naman ginamit lang natin magagamit. sa una, maya-maya hindi na natin na-sustain. Oo. Sayang talaga. Right. So, and ngayon, Jay, napaka-importante, I mean, napaka-interesting as well yung topic natin na meron tayo at this point. It's all about camera lenses and resolution, right? Yes, sir. And I think this is very important. So now, okay, napili mo na yung camera mo, or maybe before ka bumili ng camera mo, you need to understand ano ba yung mga lenses, ano ba yung mga resolution na dapat kong tandaan para at least this is one of the things that you can take a look at before you choose a specific camera. So, I'm giving the floor to you, Jay. Okay. Ayos. Thanks, Doc. Thanks, Doc, sa pagsama sa akin. Okay, so wag na natin patagalin, no? Kasi today, sa topic natin today, may pag-uusapan natin dalawang bagay. So, hopefully, magkasya ang isang oras. Okay, so wag na natin patagalin pa. Camera lenses. So, yun nga. Pag may camera ka na, tapos ngayon gusto mong matuto, gusto mong bumili naman ng mga lens. Pero hindi natin alam kung anong lens ang bibilhin natin o kung anong gagamitin natin na para sa atin sa pag-video. So, kailangan muna natin makilala o malaman kung ano yung mga numbers na nakalagay dito sa mga lens natin. Okay? Sorry, wait lang. Okay, so may tatlo akong ipapakilala na sa lens, na tatlong importante dito sa lens, no? Number 1, yung focal length. Number 2, yung aperture. Tapos yung filter size. Okay, so umpisahan natin sa focal length. Ano yung focal length? Babasahin natin. Babasahin ko para sa inyo, okay? So focal length usually represented in millimeters, mm, is the basic description of photographic lens. The longer the focal length, the narrower the angle of view, and the higher the magnification. The shorter the focal length, the wider the angle of view, and the lower the magnification. Okay? So, ang focal length, kung may lens man kayo dyan ngayon, kung may lens ka o sa bahay nyo ngayon, pakikuha. Kung wala, okay lang. Okay? Para lang mas makita mo ng maayos kung ano yung tinutukoy ko ngayon. Okay? So, ang focal length, ay yun yung nakalagay na number na may mm sa tabi niya. Usually, yun ang focal length. Okay? Kung ang lens mo na yon ay yung nakalagay ay between 20 millimeters to 16 millimeters, ang mga lens na yon ay considered as ultra wide lens. Okay? So since the more na mas mababa yung bilang ng focal length mo, the wider the lens. Okay, makes sense? Tapos yung magnification niya mas maano rin. Kumbaga ito yung field of view niya, super wide, okay? Ultra wide. And then, yung mga lens na yon, ginagamit yung mga yon pag mag-shoot ng mga landscape, ng mga astrophotography, pwede rin gumawa ng shots na long shots. Pag mag-video ka ng long shots meaning yung kumbaga, binivideo mo yung subject mo na super layo. Yung mga yon, mga ganun tipong shots. Okay? So, kung yung lens mo naman ang nakalagay na number dyan ay parang between 24 millimeters to 35 millimeters, yun naman yung mga wide lens. Hindi siya ultra. Wide lang.
Kumbaga, ito yung ultra wide, ito yung nakikita niya, ito naman yung wide lens. Okay? So medyo patight siya ng patight. Yung mga gantong lens, 24 to 35 na millimeters, usually ginagamit ito ng mga vloggers din yung mga naggaganyan. Kaya medyo mas wide, makikita nila. I mean, para kita yung buong muka. Okay? Ano ba ito? Sorry. So yung mga lens na to rin, ginagamit din to, maganda rin tong gamitin pag mag-shoot ka ng mga long shot din at mga standard shots. Standard shots meaning yung parang they call this half body. Okay? So madalas kong ginagamit yung mga shots na yun madalas kong ginagamit yung mga focal lengths na yun pag mga ganong shots ang gagawin ko. Alright? So from 50 millimeters naman to 70 millimeters, sila naman yung kino-consider as standard lens. Okay? So mas tight na to. So ito yung ultra wide, ito yung wide, tapos ito naman yung standard lens. Okay? Mas tight na siya. Tapos parang mas malapit na yung subject mo sa'yo. So maganda gamitin yung mga gantong focal lengths pag mag-shoot ka ng standard shots, tsaka yung mga close-up shots, like from head and shoulder. Mga ganung shots, parang mga head shots, mga ganun. Kasi pag mga gantong focal lengths ang gamit mo, tapos ganung shots ang gagamitin mo, mas nagfo-focus yung mga viewers mo sa subject mo. Parang mas dramatic tignan. Lalong-lalo na pag mababa yung aperture mo kasi mas blurry yung background. Okay? So, after 50 to 70 millimeters naman, dito naman yung mga 85 to 200 millimeters. Ito yung mga kino-considered as telephoto lens. Ito na yung parang ito yung mga lens na mas super tight, tapos parang sobrang lapit na ng mga subjects mo. Itong mga lens na to usually ginagamit ng mga wildlife photographer or yung mga nag-shoot ng sports like basketball or football or yung mga racing cars, mga ganon. Kasi kailangan nila ng focal length na malaki kasi hindi sila pwedeng makalapit sa subject nila. Ito yung mga tinatawag nating snipers. Alright? Pero kung may mga ganito kang lens, yung mga telephoto lens, tapos mag-video ka, hindi ko nire-recommend pag handheld mo lang siya gagamitin. Kasi pag handheld mo siya gagamitin, masyadong shaky siya. Makikita masyado yung ka-shaky niya. Ewan ko kung naranasan nyo na yung humawak ng lens na super zoom, tapos kunting galaw mo lang, shaky na. So pag mag-video ka ng handheld, ang nire-recommend ko ng mga focal lengths ay yung mga ultra-wide or wide lens. Kasi hindi siya masyadong halata yung pagka-shaky niya. Alright? So yun. Moving on, ang pangalawa na gusto kong ipakilala sa inyo sa lens ay ang aperture. Napaka-importante rin ng papel ng aperture dito sa lens. Okay? So, explain ko sa inyo kung ano yung aperture. Babasahin natin, no? Aperture is the opening in the lens. The larger the hole, more light that gets in. The smaller the hole, the less light. Okay? So, dito sa lens natin, kung mapapansin nyo, parang may mga blades. Parang may blades siya sa loob. Okay? Pag paano ko ba i-explain? Ito yung aperture, no? Pag mas mababa pag mas maliit yung butas na ganyan, mas maliit yung mas konti yung light na papasok. Pero pag nagbukas siya ng ganyan, mas maraming light ang papasok. Make sense? Okay, so the smaller the lower yung aperture, the more na mas magbubukas yung blades na nandiyan sa lens mo. Okay? So may mga focal lengths na iisa lang, no? Tawag doon mga prime lens. So may mga focal lengths na ganun na ang aperture for example ay mababa lang. Usually yung mga prime lens ay mababa ang aperture, like 35 millimeters or 24 millimeters na prime lens. May mga apertures, ang mga apertures ng mga yan kadalasan 1.4, 1.8 or 2.0 o 2.8. Okay? So, pero may mga focal lengths din na, for example, 16 millimeters na 1.8, tapos may 16 millimeters din na 2.8. Okay? So, yung 16 millimeters na 1.8, ang aperture na, for example, mas nakakapagbigay yon ng lights.
kaysa sa 16 millimeters na 2.8. Kasi yung 16 millimeters na 1.8 or 1.4, mas nag-open yung blades niya. Okay? Kasi sa 2.8 na medyo mas sarado. Make sense? Okay. Tapos, ang pangatlo naman na gusto kong ipakilala sa inyo ay ang filter size. Okay? Importante rin yung malaman niyo yung filter size niya kasi pag mag-shoot kayo, for example, ng tanghaling tapat, tapos masyadong harsh yung sun, yung araw, masyadong na overexpose yung shots mo, kailangan mo ng ND filter. Okay, so para bumili ng ND filter, dapat kailangan mong malaman yung filter size niya. Normally yung ND filter, normally yung filter size, yun yung nakalagay dyan sa lens mo na parang may diameter sign. Okay? So, iba-iba rin ang number nun. May 67, may 42, iba-iba. Okay? So, dapat mong makita yon bago ka bumili ng filter size. So, ano ba yung panggamit ng filter? Yun nga. Parang shades. Parang sunglass siya. Parang sunglass siya sa mata pero para sa lens. Para hindi siya masyadong masilaw. Okay? So, yun. May mga ano rin naman, may mga focal lengths din, no, na iisa lang din ang may focal lengths na dalawang for example makikita nyo 70 to 200, may dalawang numbers kayong makikita, or 16 to 35 millimeters or 28 millimeters to 70 millimeters. Kumbaga dalawang focal lengths ang makikita nyo doon, pero iisa lang din ang aperture. Anong ibig sabihin nun? So let's say na yung focal length mo ay 16 millimeters. Pwede kang mag-zoom in ng 35 millimeters. Na ang focal length mo ay 2.8 pa rin. Kumbaga, fix yung aperture mo. Gets? Meron din yung dalawa rin ang makikita mo na focal lengths. For example, 16 to 35 din. Pero yung aperture mo, dalawa rin ang magpapakita. Like 3.5 to 5.6, for example. Anong ibig sabihin nun? Okay, so ang 16 millimeters, ang lowest aperture mo, for example, doon ay 3.5 lang. So, remember, yung pag 3.5 or higher, kumbaga, mas pasara ng pasara yung aperture mo nun. So, ibig sabihin, mas konti yung light na papasok. Okay? So, pag 16 millimeters ka, tapos 3.5 yung lowest na aperture mo, pag nag-zoom in ka ng 35 millimeters, yun na yung 5.6 yung aperture mo na lowest. Hindi mo na siya pwedeng ibabas sa 3.5. Not unless babalik ka ulit sa 16 millimeters. Okay? Make sense? Kukuha nyo ba? Nag-gets nyo ba? Pag-i-comment nga. Or kung masyadong mabilis ako mag-explain. Okay, anyway. So yun. Yun lang naman ang gusto kong i-explain sa inyo about sa camera lenses, no? Sana naintindihan nyo. Kung hindi naman naintindihan, pakiulit na lang itong video. Paki-replay na lang. Alright? So, yung next topic naman natin ngayon ay ang resolution. Okay? So, ano yung resolution? Bago natin pag-usapan yung resolution, gusto ko lang malaman ninyo na napaka-importante din ang papel ng resolution dito sa pag-video. Kasi, madalas din natin itong naririnig. Anong resolution gamit mo? Ganito, ganyan. So, ano nga ba yun? Pero bago natin pag-usapan, Doc, paki-play nga yung video. Sure. One moment, Jay. Let's play the... That's nice, Jay, no? So you were able to tackle, the first one will be the focal length, and then we also tackle the aperture. Aperture, and then yung filter size. Then filter size. Bago ko pala makalimutan. Okay, let's watch the video first. See, okay. So this is how the video looks like. Okay, we can play this now, Jay. Yes, Doc. Okay.
So these are Rubik's Cube, Jay, tama? Rubik's Cube. Doc. Rubik's Cube. Yung mga concept of the mga depth of field, Jay, is it part of the aperture? Aperture, Doc. Aperture. Aperture, okay. Saka nasa focal length din. So, kakapatid na, no? the higher the focal length din, tapos pag mababa yung aperture mo, the blurrier yung background. Oh, this is Kobe. You know. Grabe, ang galing ng mga yan, no? Talented artist. That's true, ang galing. Wow. Okay. So, anyway, no? Iba-ibang resolution din ang pwede nating gamitin at nagpapagitan sa camera settings natin. Meron yung high definition na sinasabi nila or yung 720p. Meron din yung full high definition or yung 1080p. Meron din yung ultra high definition or yung 4K. Okay? So, may mga camera na rin ngayon na capable ng mag-shoot ng 6K to 8K. Grabe, di ba? So anyway, ang resolution, yun yung parang bilang ng pixels sa image mo. Alright? Yun yung parang parang nakita niyo naman sa video, di ba? May gamit ni Kuya doon yung Rubik's Cube. So sa bilang ng lahat ng Rubik's Cube na yun, ewan ko kung ilang Rubik's Cube yun, nakabuo siya ng isang image. Okay? So yun yung parang, kada square ng Rubik's Cube, yun yung parang pixel. Okay? So, ewan ko kung na-try nyo ng mag-video or something, no? Pag nanonood kayo ng video pala, pinost nyo yung video, tapos i-zoom nyo, tapos biglang makikita ka na lang na parang square. Parang may mga square. Ewan ko kung na-try nyo na yon. So, ang tawag doon, yun yung pixel. Kaya sinasabi natin na pixelated. Okay? So, sa 720p na resolution, ang size niya, ang size ng ano niya yon, kumbaga, ito 1280 na width, tapos 720 na height. So, ang pixel count niya ay nasa 921,600. Imagine mo, 900,000 na squares na ganun para makabuo ka ng image. Okay? So, 1080p naman na resolution, ito yung kadalasang resolution na ginagamit ng ating lahat, no? So, lalo-lalo pag sa mga YouTubers, ng mga vloggers, 1080p. Kasi ito yung medyo mas maayos-ayos na definition, tsaka ito yung madali lang i-edit. Okay? So, ang size ng 1080p na to ay nasa 1920 na width, tapos 1080 na height. Okay? So, ang pixel count niya in total ay nasa 2,073,600. So, imagine that. 2 million na pixels ang bubuo ng image mo. So, ibig sabihin yan, almost times 3. Almost times 3 siya sa 720p. So, mas higher yung quality niya kaysa sa 70p. Alright? So, ito naman yung 4K resolution naman. Napakarami na rin gumagamit ng 4K resolutions ng mga filmmakers ngayon. Pati mga mobile filmmakers kasi may mga smartphones ngayon na capable na mag-shoot ng 4K. Di ba? So, ang size naman ng 4K na to ay nasa 3,840 na width, tapos 2,160 na height. Okay, so in total yung pixel count niya ay nasa 8,294,400. So times 4 siya. Times 4 siya sa full HD. Imagine that. 8 million na pixels ang nasa isang image. So, parang sobrang high quality ng image mo na yon. Okay? To make it short, no, tong ano na to,
The more resolution means better quality. Okay? So, ang advantage pag mag-shoot ka ng 4K, pwede mo siyang i-zoom. Pwede mo siyang i-zoom pag ini-edit mo siya. Tapos, without losing a lot of quality. Yun ang advantage niya. Hindi mo siya makikitang pixelated pa rin pag zoom mo. Yun ang advantage ng pag-shoot ng 4K. But, ang disadvantage naman ng 4K ay masyadong malaki yung size. So, high quality siya pero malaki rin yung size niya. Pag, pag mag-edit ka, mga ganun, oras ng editing ka na, or oras ng rendering ka na, pag nag-ano ka na, medyo matatagalan yung laptop mo. Minsan yung laptop ko parang umiinit na. Yung parang gumaganon na yung tunog niya tapos sobrang init niya na. So yun ang disadvantage niya pag 4K. Not unless pag yung computer mo ay capable siya at kaya niyang i-handle ang mga malalaking size tulad ng 4K. Yung sa akin kasi hindi rin naman siya ganun ka powerful, no, pero okay lang. Okay. So anyway, yun na yung topic natin for today, no, yung camera lenses tsaka yung camera resolutions. Ngayon, kung may questions naman kayo about sa topic natin today, pwede kayong mag-comment sa comment section. Pag-usapan lang din natin kung ano yung mga na natutunan natin today, or kung ano yung mga questions natin today, or kung ano yung mga susunod pa na mga episodes. Okay? Comment down lang sa baba, comment section. Babasahin natin kung may mga questions man kayo. "4K is the key." Yes, sir. Godfrey. That's great. Sabi ni Godfrey nga, all right, 4K is the key. Pero yun nga, as you mentioned nga, Jade, when I tried yung pag nag-shoot pag siniset, di ba, to 4K, ang laki ng file. Oo, Doc. For example, no, pag laki. yung 1080p ko na, let's say, 10 seconds lang, mga ilang baka MB lang yun, or sige. Tapos pag 4K na 10 seconds, umabot na ng GB eh. Oo. Kaya sabi ko naisip ko, siya eh, parang kailangan mo pag mag-edit ka sa iMac na mga 1 terabyte na dapat yung Yun. mga mga alachoy. Yung RAM, yes. Yun. Mga alachoy na yung setup mo doon. Naalala ko yung about sa mga pixel na yan, because when I was in college, syempre more than a decade ago, ganyan. So isa sa mga topics ko talaga, it's all about yung sa resolution naman ng TV, kasi electronics yung tinake ko. And then may topic is all about resolution, it's all about pixel. So diniscuss ko yung pixel, which came from the word, 2 words pala na picture element na pinagsama kaya naging pixel siya. Yun, the more nga ng pixel na yun, so 'di ba mga square yun, ganyan. Kaya may nakita tayo sometimes kapag malabo yung TV, nakikita mo talaga yung mga square na yun na medyo malaki. Kaya sinasabi natin na pixelated or pixelized. So yun siya, so yun yung pixel. So the more na pixel, the more na mas pino siya, the more na mas magiging malinaw, nagiging HD na level, kung 'di ba? So you mentioned earlier, Jake, just to have a recap, kapag titingin tayo ng resolution, the higher the better. The yung higher quality, the better. definitely. Pero Mas the crisp, bigger the diba? size rin. The bigger the size din yung ni-require niya. That's true. So mas malinaw siya, mas crisp siya pagdating sa 'di ba yung resolution niya. So I think yun yung gusto nating ma-achieve din sa mga content creators natin, that they can, pag gumamit sila ng mga terms, say for instance yung resolution, ganun, parang mas alam nila kung paano siya gamitin, or mas natural na ginagamit nila yung terms ng mga resolution, yung aperture, or sabihin yung mga focal length. I know medyo mga mas technical na terms na yung mga sa aperture na part, yung sa mga focal length na part, pero at least yung resolution, sana alam na ng mga natin, mga content creators, mas mabilis nila ma-explain kung ano talaga siya. And then going back na sa focal length naman, Jay, I know ang dami mong sinabi about sa focal length, di ba, na different types of mga lens, di ba, may standard, ano pa yun, mga telephoto, mga ganyan. Wide, ultra-wide lens, mga ganun. Wait lang daw kasi nag-question si Godfrey kung anong recommend mong pang-vlog na lens. So, ang mga pang-vlog na lens, yun yung mga wide or ultra-wide lens, boss. Yung mga nire-recommend ko na pang-vlog kasi the wider, the better, kasi
parang mas makaka-capture na yung mukha mo, lalo pag nakaganyan ka lang, makaka-capture na yung mukha mo tsaka yung background mo. Kasi pag gagamit ka ng standard lens like 50mm to 70mm, baka pag nakaganyan ka, nakikita na lang yung ilong mo, yung bunga mo. So, ang nire-recommend ko yung wide lens. Wide lens, yun yung siguro between 16 to mababa. 24 millimeters o 16 to 24 millimeters. Mababa yung millimeters, no, Jay, yung mga Oo. wide. No. Wide lens, wow. Mhm. And then, almost all yung mga models or mga brands natin sa ngayon, Jay, meron naman silang ganun, di ba? Parang meron silang wide array of mga lenses. Oo, Doc. Actually, yung mga kit lens ng mga camera na yun, yung mga 16 to 55, mga 16 to 45, mga ganun. Pag nasa 16 millimeters ka na, pwede mo na yung gamitin pang vlog. Wide na yun. Mhm. And then di ba sa telephoto, meron ding super telephoto pa na tinatawag sila, Jay, no? Doc. Yung mas malayo pa ganun. Mga Yung ba 600, mga ganun na. yung ba yung mga mahaba, ganyan? Doc, yung pang mga wildlife. mahahaba na mabibigat, yun yung ginagamit din sa mga wildlife or pag kinakapture nila yung sun, pag sunset or pag yung moon, pag full moon, mga ganun yung mga ginagamit na lens. Galing, no? May question pa si Godfrey. Sa pang cinematic shot, anong lens dapat gamitin, sir? Yan. Actually, kahit basta maging creative ka lang. May mga kilala ako na gumagamit ng wide lens, tapos pag na-execute nila ng maayos yun, napaka-cinematic din, no? Pero yun nga, kailangan bago natin malaman kung anong lens, dapat alamin muna natin kung anong shots ang gagamitin natin. Kung long shot ba, kung close-up shots, kung standard shots. Kasi bawat shots na gagamitin natin, nakadepende sa focal length na gagamitin natin. Okay, so for example, pag mag-shoot ka ng close-up shots, ang may re-recommend ko yung mga medyo standard na lens like 50 to 85 millimeters or 200 or lower. Between 50 millimeters to 200. Basta yung lang. Kumbaga maganda kasi yung mga focal lengths na yun na pang portrait. Pero pag mag-shoot ka naman ng landscape nga na medyo cinematic rin, may re-recommend ko yung wide lens. So yun. Depende rin sa shots na gagamitin natin. That's great. Thank you for that, Jay. So, gusto ko lang balikan yung, di ba nagtanong si Godfrey kanina, di ba? Ano yung may recommend mo na pang vlog na lens? And you mentioned yung mga standard to, Jay, no? Take mga 18 to 24 ganyan. Mga 16 to 24, 18 to 20. Mga 16 to 24 ganyan. Tapos, 18, mga ganun. And then, kapag mga regular lang na vlog, ano yung dapat na iset pagdating dun sa resolution? Or it depends kung it depends sa'yo kung ano yung gusto mo iset. Actually, it depends, Doc. Pero pag ako, 1080 lang ako. 1080 lang 1080 is the standard. Okay na siya, di ba? May mataas na siya eh. Okay na siya kasi pag sa YouTube or pag in-upload ko sa YouTube tapos papanoorin ko sa cellphone, hindi kasi capable yung cellphone ko na mag-play ng 4K na video. So, 1080 lang. So, parang para sa akin, personal ko lang to, preference ko. So, 1080 para sa akin. Kung gusto niyo ng 4K na resolution, nasa sa inyo lang din yun. Pag gusto niyo panoorin pagkatapos yung video niyo sa TV niyo na pwedeng mag-play ng 4K, then do it. Mag 4K kayo para mas malinaw yung video niyo. Pero yun nga lang yung drawback niya, Jay. Naglalag siya sometimes, diba? Depending on kung ano yung computer mo na kung nag-edit ka, diba? Sometimes naglalag talaga siya dahil sa sobrang laki niya na. Pero that's a great point. I know that meron din tayong one of the topics, diba, of our episodes, Jay, is all about mga frame rate naman, diba? Kasi sometimes makikita, say for instance, si Godfrey, he's using yung iPhone, diba? iPhone. Hindi yung camera, but iPhone na camera. Tapos yung 12 Max Pro, and then si 12 Max Pro, parang dami niyang choices in there. Meron siyang pang 4K, tapos pang for 1080p, tapos meron siyang ina-ask doon ako anong frame rate din. Parang, di ba yung J na FPS na tinatawag doon? Meron 30, meron 60, mga ganyan. So pag nagba-vlog ba, yung 1080p, 30 FPS is enough? 30 FPS is enough, Doc. Hindi mo naman, kasi pag mag-vlog ka na nagsasalita ka ng ganun, hindi naman natin kailangan na i-slow motion yung footage natin, di ba? So, gusto natin maging natural lang yung look natin. So, nasa 24 frames per second or 30 frames per second is enough.
Mm, Mhm. that's amazing. And then pagdating naman dun sa aperture Jay, Mhm. although may ano din ako, may course ako na tinake before pa. Tapos meron siya may combination of the tawag doon yung mga shutter speed, mga ganyan. Magkakapatid na Mhm. sila, no? Oo, Doc. Actually, yung nasa next episode natin, yun yung exposure triangle. Ah, Kasi yung okay. exposure triangle natin yun, nandun yung ISO, yung shutter speed, tsaka yung aperture. Mm. Yun yung tatlong Yeah. yun, parang napaka-importante naman yun. Since meron na tayong camera, since napag-usapan na natin yung lens, pag-usapan na natin kung paano natin gamitin yung camera. So si aperture naman Jay, 'di ba? Ito yung sa mga topics natin. The more na Mhm. mas malaki yung butas nung camera or nung Mhm. aperture. What does that Mhm. mean? Pag malaki siya, The more lights na papasok, Doc. napapasok sa kanya. Oo. So for example, no, pag yung lens mo ay 1.4, yung pinakamababang aperture niya. Mhm. Mhm. Pero sa settings mo nilagay mo ng f8 or Hmm. f4. So maliit lang siyang ganyan pag nasa f4 Mhm. siya. Mhm. Pero pag nilagay mo siya sa f1.4 o f1.8 kung ano man yung pinakamababang aperture mo, lalaki yan. Mas So lalaki. the more na lalaki yung butas na yan sa lens mo, the more na light yung papasok. So kung mapapansin niyo, mas liliwanag yung exposure ng video mo pag nasa mababang aperture ka without cranking your ISO. Mhm. Tapos Mm. ito yung Jay na pag titingin ka ng camera, ito yung makikita mo na letter F, may divided by na symbol, Oo. yung ba yun? F Mm. divided by mga 1.4 ganyan, F divided Oo. by 22. Mm. So the Mhm. higher yung number na nakikita mo dun, mas makipot siya. Oo, oo, Tapos Doc. the mas mababa na number, like say for instance F over 1.4, mas malaki yung light na papasok. Oo. Pero ang disadvantage din naman na pag masyadong open wide yung aperture mo. Sige, let's say na pwede kang makagawa or makaka-shot ng blurry background. Pero minsan hindi na siya masyadong sharp. So, may Hmm. advantage rin pag nasa f4 ka or nasa f8 kasi pag ganun, since mas maliit yung butas niya, parang mas sharp yung image mo pag ganun. Mhm. Mhm. Pag pinag-uusapan ba yung Jay, yung focus, yun na aperture, yung pinag-uusapan? I mean, pag pinag-uusapan yung topic na focus, aperture ba yung tinutukoy natin doon? No, iba pa, Doc, kasi Iba pa siya? iba yung focus sa aperture. Kaya kung makikita niyo Hmm. may mga zoom lenses, no, yung may mga zoom lens na ganun. May dalawa siyang rubber na pwede mong iikot. Yung iba, Hmm. yun yung focal length na pwede mong iganon. Yung iba naman, yung isang iniikot yun yung aperture. May mga ganon na lens. That's great. Mhm. Yan, dami nating natutunan ko. So tinatanong ko yun kasi sometimes na-interchange talaga sila Jay, no? Kasi magkakapatid yung mga concepts na yun. I mean, tama, magkakapatid nga sila. So sometimes Mm. interchange siya na okay, this aperture, tapos ito yung tinutukoy, okay. That's great. What other questions do you have? Si Godfrey yung madaming question at this point. Pero yun, nasagutan natin yung mga questions ni Godfrey. Siguro Mhm. let's give Tsaka them. meron din pala akong gustong idagdag din about dun sa mga Mm. resolutions. Kasi lalong-lalo sa mga mobile filmmaker, no? Pag nag-shoot sila ng mga 4K, pinapakita nila kasi sa akin, 4K naman tong shoot ko at tong pinag-ano ko, pero bakit parang hindi ganun kalinaw? Mga ganun yung sinasabi nila. Kasi nakikita nila, hindi pixelated yung yung clip nila, pero noisy. Bakit nga ba noisy? Mm. Kasi yung cellphone kasi, since maliit lang din yung sensor niya, so parang konti lang Mm. yung light lang din na pwedeng pumasok. So, ang ginagawa ng cellphone, tinataasan niya yung ISO niya. Alam naman natin ngayon na the higher the ISO, the noisier yung footage mo. Kaya, Mm. sige, maganda talaga yung mobile filmmaking, pero kung gusto mong matanggal yung mga noisy mga ganon, kailangan mo talaga ng mas malaking sensor. Yan, dun papasok yung mirrorless tsaka yung mga DSLR na cameras. That's great. So most probably next
sa next natin na session, Jay, siguro mag-insert tayo ng mga maybe specific photo para mas mabilis makuha agad ng mga participants, no? Like say for instance, like this one, may mga na-research mo, this one, this is one The difference. Yun. difference between the two. Pwede palang magganyan. Yeah, so pwede ko siyang insert dito. Pati mga video, Jay, na mga specific na gusto mo ipakita, so I can insert it right here. Okay. Say for instance, like ito, yan. Ito, yan. Yun yung aperture. Yung makikita nyo dito yung 1.4. So, super open siya, no? Tapos dun sa f8 naman, so super siya close. So, the closer na yung aperture mo, the darker it gets yung ano mo. So, yung 1.4 naman, the lower yung aperture mo, the brighter it gets. Tapos, yung shallow depth of field niya rin, mas blurry yung background. Tapos, kung makikita nyo naman dito, super deep. Yan. Tapos, nasaan na yun? Yeah, this one is an example of mga telephoto na to ng mga lens, no, Jay? Mga malayo. Gaganda ng mga shots sa pag ganito, no? Hindi mo pwedeng gamitan ng wide lens dyan kasi pag wide lalapit ka dyan, baka mamaya kagating ka yan eh. That's true, Jay. Okay. So I think, madami tayong natutunan na naman for today. On our next session, ano yung may topic natin, Jay? Ang next topic natin, I think about let me see. Exposure triangle and let's see. Yung exposure, yung camera frame rates. Frame rates tsaka yung exposure triangle. Yeah. So April 10 naman yun, frame rates and exposure triangle for video. And then next would be framing and composition, yung rule of thirds. And then May 8, edit on the beat, sound design. And then yung last natin na episode would be story is the king, which is, I think, that would be amazing. Mga interesting topic na Jay. Okay, so at this point, wala na tayong mga questions. I know a lot of people will just go back to this specific video, Jay, later on in our YouTube channel as well as in our Facebook group. And anything else, Jay, that you wanna maybe parting words or any advice sa mga sabihin natin, aspiring filmmakers, aspiring mga content creators natin who really want to create yung amazing na videos na tulad ng mga nakikreate mo? Ang masasabi ko lang, no, pag nag-umpisa rin kayo katulad ko, mag-umpisa lang kayo. Alam ko na yung sa pag-uumpisa yung mahirap. Pero mag-umpisa ka lang. Mag-umpisa lang kahit ano man yung gawin mo. Kung ano man yung mga gamit nyo, gamitin nyo lang. Hindi nyo kailangan muna for the meantime, hindi nyo kailangan ng mga mamahaling gears. Basta gamitin nyo lang kung anong meron kayo. Maging creative kayo doon at kung makikita ng mga tao ang resulta, magugustuhan ng mga tao 'yon. Okay? Tapos pag sa tingin mong oras na para mag-level up, doon ka na mag-step up ng game mo. Mag-invest ka na para sa mga better gears. Kasi ang importante, skills. Wow, that's amazing. I couldn't agree more of what you mentioned, Jay. So for me naman, kailangan mo lang talaga, you need to keep on experimenting, continue to have that, diba, yung laging curious ka kung ano yung kalalabasan. And even sabihin natin kung, if you only have, sabihin natin, camera phone, then that's okay. Siguro mag-experiment ka lang and then tingnan mo kung anong pwede mong kung how you can maximize your specific handset or your specific phone. And then yun, if you have the resources na after some time, syempre you have to make a goal para you can get kung ano yung mga gadgets na gusto mo i-add dun sa collection mo, so that at the end of the day, kung gusto mo maging maayos talaga yung output mo, you want to make it as perfect as possible, or sabihin natin as amazing as possible, then do it, diba? So okay, so another episode na naman to, Jay, that we have a lot of learning for today. So thank you so much everyone for tuning in. Salamat everyone. And this is Mind Grit by Dr. Ray Fremista, and this is our resource speaker. Ako naman po si Jay Juan. Maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa pagbisita, maraming salamat sa pagpunta, at next episode, April 10. Maganda yung pag-uusapan natin. Pa-level up tayo ng pa-level up. Okay? We are all excited. Thank you so much, everyone. Have a great weekend. Bye-bye. God bless.